Handa tayo. Di na natin antayin ang 8 o'clock. Hoy, Tyne. Hello, my galab shoutout. Tamsakos. Thank you so much, guwapa. Thank you sa patamsak. Ayan, shoutout sa iyo. Shoutout. Ayan, kanta lang. Saglit lang. Shoutout. Thank you so much. Elaine Pagunsa. O, Elaine Carrasco, may galab shoutout. Day after day, Meron lyrics. Ay, hindi pa ready. Sorry naman. Thank you sa patamsak mo pa. Ay, wait. Hindi ko pala nalagyan na. Wait lang. Hindi na ako promote. Les des los esfuerzos, las Pagalitan naman tayo nito. Pagalitan tayo nito. Ay. Okay. Tapos. Tyne Health and Beauty Tips. Thank you, guwapa. Ayan. Kukulab sa Amber Megalab shoutout. Ayan. Shoutout sa inyong dyan, guys. Kanta lang muna. Hello. Nakakaaral na yung mga. Baba ka ng bahay, Tyne, para madikit ka niya. Kukulabs. Thank you so much for coming. And sa mga nagtamsak dyan. Day after day, I'ma face the world of strangers where I don't belong. Not the strong. It's nice to know
Nice to know you'll be there if I need you. You're always mine. It's worthwhile when there's no getting over that rainbow. Thank you, Maxi! Mods Vlogger, hello, may kalang shoutout. Come true. I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Panggabi ka, Maxi. Ingat sa work. That's me, and I am but singing. Trouble seems to up in this happy. Touch me when the love over me. I can't really lose when you're near my love. If all my friends have forgotten half their promises, they're not unkind, just hard to find. One look at you, and I know that I can learn to live without the rest. I found the best when there's no getting over that rainbow. When as small as your dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. There's no getting over that rainbow. When as small as your dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Ay, shout out kay Victoria. Ay, shout out pa, sorry kanang ka-live na mo. Ayan. Pwede ka sa Saturday ka na lang mag-promote ng iyong Saturday. Mas maraming tao pag Saturday kasi yung mga nasa Pilipinas andito. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes my mornings and sends me out to the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me and all that I'm not saying of me. To Purple Bay, hello, magalang siya. You are one of the few things worth remembering. And since it's the truth, how could anyone mean more than to me than you? Mods Vlogger, shout out. Thank you naman Zam. Long time. Kumusta ka? I look past you, there's no one beyond your eyes. Inside my head, worlds are turning. Sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration, just like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. Pugang MM 24. And since also true, how could
dyan. Ito per Baldeo, may galap shoutout. Viste azul. Oo nga po, host ng time. Oo, hindi ka na nag-live. Helen Valencia, hello sis, may galap shoutout. Helen Valencia, Spain, may galap shoutout. Thank you sis. Inagahan ko na yung live para mas maalam. Thank you sa thanks to you. All the man, you are the reason for me to help me understand. I'll be your shoulder from the rain that never ends. Time health and beauty tips. Girl, you always gotta hear me. Thank you sa paway, di guwapa. Type kang kasa. All the love we had. Oy, napindun ko. Mali. Love someone never had. Thank you, Lucille Valencia, may galap shoutout. Thank you, shoutout sa inyo. Don't believe the world. Now the world can get us paradise. When you make your love to me, then I just could not see the light. As long as you got me, as long as we got, as long as we got you and I. Manay! Uy, guwapa! Manay ka talaga dyan. Hello, may galap shoutout. May live! Shoutout, guwapa! Manay ka talaga. Ako talaga. Thank you, guwapa! Kumusta ka? Halika na. Kantahan tayo. Energy, hindi nga. No better love will be there when you turn it down. I'll be living for you till the oceans turn to sand. Sana ako maka-flight. Anyone could love just as the way that I love you. Wala! Don't leave the world. No, the world can is as paradise. And the hand within the storm. Nagpahingalo na Sinda. Paragal na. Paragal na Sinda. Di nga ako malay. Kaya lang stress man. As long as you got me, as long as we got you and I. Thank you guys sa mga nandyan. Thank you si Helen Valencia, Spain. Thank you so much. Imposible mo wala ng chismis. Wala ng chismis. Ikaw may chismis ka? So don't leave the world. The world can get us paradise. And the hand within is turned. And I just could not make it through the night. As long as we got, as long as we got me, as long as we got you and I. BJ ako kay Chiche kanina. Ay, nandun ka ba? Wala nang chismis. Ayan, wala nang mga marites. Nagpahingalo na, nagpahingalo. Wala ka kasi. Hindi kompleto araw pag wala ka. O diba?
Nagpahinga na sila, paragal na sa YT. Ayan, may utang ka pang hatsit. Hindi nga niya ako talaga masakat sa imo. Tay hatsit mo ako. Ano ba talaga? Dito na lang sa channel ko. Gusto mo? Bakit sa ano? Hindi talaga ako akit sa'yo. Baka dami kong masabi doon. Dito na lang sa live ko. At least live ko. Di ba? Kailan ka magla-live? Sige, akyat ako. Ano bang tanong mo? Para makaprepare ako kung ano sasabihin ko. Kaya nga hindi ako nagsakat sa emo. Kasi nga, ayoko talagang ayoko ma-atsit. Dito na lang sa live ko. Kailan ka mag-live? Kaya nga di ako nagsasakat sa emo. Hala. Paghandaan ko anta. Baka, makauruyam ang mga audience. Dinner lang kami manay. Sige, Tugang. MM24. Enjoy your dinner. Ata, mauyam sako. Bahala sindang mauyam. Laging nauudlong ang post-Valentine Eliso kahit may post-Valentine live stream. Ayan. O, akyat ako doon. Kailan ba yan? Sige. Wag mo na akong ihatsit. Kakanta lang ako. Kahit hindi tayo, magaling. Basta kakanta ako. Diba? Hey, si Selen Valencia, Spain. Thank you, sis. Baka sa Semana Santa na. Ayan. Sa Semana Santa, yun man yan, Tugang. Wara ako digdi sa Semana Santa. Wara sa harong. Magpasyar akong solo. Regular na ba yung flight ninyo? May biyahe kang pa Pilipinas? Wala. Sa 25, baka bukas, depende sa mood. About sacrifice when it comes sa love. Sige. Sa 25. Bukas, 25 bukas, Friday. O sige kasi paggabi naman kasi. Kasi Tugang MM, 24. Maria Monaco, may live sila bukas, Friday. Ayan. Ha? Ay, thank you, Victoria. Thank you, gwapa ha, sa isang kaibigan ko dito sa Manila. Sir, ako, bali, ayan. Sige, observe ka, kasi mas marami pag Sabado ng tao, gwapa. At pwede kang umakyat ng Saturday, sige, bigyan kita ng siguro mga alas 12 ng tanghali dito sa sa Madrid, sa atin. Akyat ka para ma-promote mo yung inaano mo dyan. Kasi mas maraming taga-Pilipinas. Dito kasi, tulog pa yung mga nasa Pilipinas. Ayan. Mostly nasa ibang bansa. Pag natimpan mo lang manay, okay. Bukas na pala. Sige. Ay, nabo ka na kay Manay RPTV. Haputon mo siya. Sabay ganun. Haputon. Hindi man kasi yan, dahil man yan magala. Dahil man siya para, harang trabaho. Okay. Sige. Mag-live ka. Sige, kanta ako ha. Ayan, pwede kayo mag-type ng kasa, guys. Ayan pa, love naman kay May, guys. Ayan. Si Selen, thank you si Selen ha, sa All my life was a favor. Once plain pure and white. Kanta lang man sige. Tell me more with you. Changes more and then till the balance was right. Then I added some music. Ay, nasa work kasi. Okay. Thank you. Every note was in place. Thank you, sis. And
could see all the changes in me by the look on my face. And you decorated my life, created a world where dreams are apart. And you decorated my life by painting your love all over my heart. You decorated my life. Hindi ko nasundan. Ay, hindi ko na nasundan yung lyrics. Thank you, guwapa. May lying beside you here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper yours. Ikaw talaga, Marites. How could our love be so blind? We sail alone together. Follow kita pala sa TikTok. We drifting apart in here. You are by my side. So now I come to you, open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am with open arms, open your sea. What you love to me. Open arms. Mari Chris. Ayan, Filipino Jenny Italy. Hello, mega love shoutout, papa. Thank you so much. Ay, nako. Marites talaga. Living without you, living alone. This empty house seems so cold. Bakok man ako. One thing to hold you, one thing you need. How much tawa ko sa'yo. But now that you come back, tonight and today, wait lang, Filipina. I need you to stay. Hindi ko. So now I come to you, open eyes, wanting to hide. Believe what I say. So here I am with open eyes. Sakit din, may whitey. Open your sea. What your love means to me. Open arms. Hola, good morning na. Good morning. Pilipina JJ Italy, may galap shoutout. Thank you, guwapa. Type kayo kasa para mababa ni Night with ang bahay ninyo. Thank you so much sa mga nandyan, guys. Ayan, pasensya na. Ay, hindi pala pasensya. Sorry.
No hay mejor forma de empezar el día que desayunando mis galletas de toda la vida. 3M mo dito, Nina. Oo, ganyan talaga ang live ko pag... Hoy voy a descubrir todo lo que hay detrás de una galleta. Thursday. Javier. Ay, Friday Hola, pala tú. dyan. Muy buenas, hombre. Ayan, sorry. Dami naman mga itong ads na to. Oy. Ayan. Maxi, thank you, Maxi. Ate ko din! Oy. O baka naman gusto niyo akong samahan guys dito sa taas, please. Ayan, para may ako, kajaming. Auntie Codet, nagalang siya rin, nagising lang, nakatulog na pagod kahapon. Oo nga, wala ka kay Chichay kanina. Ayan. Auntie Codet, nagalang siya rin, Auntie Codet. Ayan. Girlie lang tawag ko sa'yo, okay lang ba? Yeah, oh, sige, girlie. Thank you, Papa. Thank you. Salamat. And guys, type tayong kasa. Mas gusto ko mael. Ay. Tonight it's being mael talaga. Tonight there's so many things I want to say. I will always love you. I will never make it alone. Sometimes I just forget, say things I might regret, that break my heart to see you cry. I will always love you. I could never make it alone. Auntie Codet! Halika, Auntie Codet, kanta tayo. Yeah, mama, I'm Skip Lab, mega love shoutout. I'll be the hero you're dreaming of. We'll live forever, knowing together that we need it all the glory of love. G, yung asawa mo, pakantay natin. Ayan, may hatan dyan, Auntie Codet. I'm Skip Black, mega love shoutout. Thank you, Gapa. You helped me through it all. I'm always strong, you're beside me. Namali na. I will always need you. I could never make it alone. I am a man who will fight for your honor. I'll be the hero you've been dreaming of. We'll live forever, knowing together that we need it all for the glory of love. There's a knight in shining armor from a long time ago, and just like roses that day, take you to my castle from away. Tugang kami si Mami, I miss you. Kamusta? Wala na mga maritisan na. Na-miss ko na yung mga maritisan natin. You're my man who will fight for your honor. I'll be the hero you're dreaming of. We're gonna live forever, knowing together that we need it all for the glory of love. Sige, Ate Codet. Amski, thank you, Amski. To live forever, knowing together need it all for the glory of love. Wala na, ako na lang natitira. Ako nga mamanayin ko ng rest. Tatay is lagi lang may kalam siya natugang. Ako na ang leader sa Marites at ako na ang naiwan. Wala na sila lahat. Maxi TV, thank you, Tugang. Ayan, salamat sa mga pawash hand ninyo dyan, guys. Wala na talaga, Tugang. Ewan ko ba. Ano
Ano nangyari? Kaya nagtitiktok na lang ako. Al final vendí mi piso. No sabes lo que costó. Pero no lo vendiste con Javi. Ayan, Amski, may galaw siya. Rest sa money. Ganun ba? Oh my God. Ayan, ako talaga never naging marites. Kayo lang. Ay, Tugang, Mael. Ikaw. VJ lang ako, Nina. May gawin lang ako. Oy, sige na. Okay lang. Good morning dyan. At magkape ka muna dyan. Ikaw talaga, hindi ka talaga marites, Tugang, may life, no? Hinahanap kaya namin ikaw. Kasi member ka. Kung hindi ka, number 1. Ayan. Enjoy lang, host. Ayan. Sige nga. Kanta. Ayan. Sa gustong umakyat, akyat kayo. Sis Tatoy's Vlog. Tugang mega love shout at kumusta ka? Kumusta? Ayan. Sa gustong umakyat, ba ako ng hagdan. Nawala na yung maritisan, Tugang. Wala. Kami lang dalawa kanina ni Madam Pres. Pero hindi kami nagmaritisan. Yung isang May, ang May. Ito kayo lang. Sige. Oo, kasama yan si Kaya nga na-miss ko Amazing Mami. Oo, nagbabackdoor kami niyan. Nagbabackdoor. Sige. Kanta tayo. Type kayong kasa guys sa mga hindi pa magkakadikit dyan. Talaga yatang wala nang pag-asa upang ako'y iyong ibigin pa. Paano mangyayari ngayong ako'y di mo pansin? Paano mo malalaman sa'yo'y may pagtingin? Lagi na lamang sa aking isipan, sana ito'y iyong maramdaman. Sabi ko na sana na minamahal kita. Agoy, di mo man malalaman pag-ibig ko'y hanggang. Ewan ka sa'yo. Ngarap ka na lang ba o magiging katotohanan ba? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bali na kahit mahal siya, mahal naman kita. Yan ang namiss ko sa inyo. Ang kulit mo dyan. Kung totoo lahat na yan, sana ako'y nangangarap na lang. Masayang man, dahil pangarap lamang. Di naman ako gano masasaktan. Uy, na-miss ko si Brenda. Wala na. Ngarap ka na lang ba kung magiging katotohanan? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di man na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Ewan ko sa'yo Hindi pa ba siya magaling? Huwag mo dyan yan. Baka mamaya naka-video nila ko. Mangyayari ngayong ako'y hindi mo pansin. Paano mo malalaman pag-ibig ko'y hanggang inisita tayo. Ngarap ka na lang ba o magiging katotohanan ba? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bali na kahit mahal ko siya, mahal naman
Amski Vlog, guys. Baka palablab naman. Thank you, Guapa, Amski. Talaga to si May. Marites to. Ay, nako. Shout out na rin na Amski. Susulpot yun. Ay, namiss ka namin. Matagal na. Magkakaya ko ba kung mawala ka sa aking piling? Ano ba aaminin? Halika't yakap mo, di ko na kayang isipin. Maylin! Kung may paglalambing, pag wala ka na sa aking tabi, tunay na hindi magbabalik ang dating naghahalan, pagsusuyuan at tuluyang bang hahayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso ko at di mo na kailangan ng pag-ibig na dati. Walang hanggan, ano kaya ang bawat nagdaan? Shout out, Maylin. Tiny Health ba? Tiny Health and Beauty Tips. Wapa, magkakaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na? Wala makikita palagong gabi kapag ika'y naaalala. Saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan at tuluyang bang hahayaan. Galit wala na bang pag-ibig sa puso ko at di mo na kailangan ng pag-ibig na dati. Wala namang hanggan. Hindi kasi may nagte-text sa akin. Ang bawat yung kasama kong nag-aalaga din ng bata. Wala na pang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ng pag-ibig na dati. Walang hanggan, paano kaya? Para pang pag-ibig. Ay, grabe na na. Ayoko na. Ay, shout out sa mga nagte-text ako akin. Wait lang Tama na yan. Wala na bang pag-ibig? Eh di wala na. Ganun. Mega love shout out ang Tiko Det. Mega love shout! Magparatis na lang tayo dyan. Ayan. Ha? Ano? Oh, okay. Okay, bakit Oy, lahat nandiyan si ng Maylin. Ayan, Maylin, wait lang. Bakit lahat ng mga marites, wait lang. Bakit lahat ng mga marites, dito napunta sa Ilis ni Manay? Sa akin, hindi ibig sabihin ikaw lang ang reyna. Uy, talaga. Sige. Wait. Antayin mo lang to kag May Life Sky Girl. Kasi dadaan ang reyna ng mga marites. Ayan. Bigla na. Espanyola! Yeah. Tignan mo talaga. Ayan. Ay, shout out Martin. Ayan. Thank you much, vlogger. Thank you, guys. Sa mga gustong umakyat, guys, akit kayo. Sumama Free. nyo, akit lang. Sino yan? Si Marina? Si Marishat? Auntie Codet! Yung may... yung may... Ano si Auntie Codet? Yung Ay, mga Auntie may... Codet. Sige. Oh. Kakanta ka, Auntie Codet.
Ay, masaya. Binigyan mo ko eh. Hanggang may live, masaya dito. Ay, pag magmaritesan, masaya. Oo. Ayan. All in one ang aking live stream. May chismisan, may kantahan, at may kwento, at may iyakan pa. Ayan. Hindi At 3 in 1. all in one na. Hindi 3 in Pwedeng abuhin alis dito. At wag naman. Tama eh, di 3 in 1. Ay, may kilis ko. Dito lang tayo nagwawalwalan. Ayan. Ay, wag naman Alam niyo ba? mas yun. Baboy. Si Kuya IG nasaan na? Si Kuya IG nasaan na? Ay, isa rin yun, chismoso. Wala kayo. Hold exam sa akin. Gaya ng mga post ko na walang makikita. Ay, hindi pa nga ako nagpapakita. Bakit babuyan? Bakit babuyan ng ano sa akin? Bakit masyado ba ako mataba? Masyado ba akong ano? Wala bang manikan dito? Ano ako masyadong mataba Pag ako sumiksi, tugang may life, tingnan mo. Yung mga cleavage mo dyan sa ano sa ano yan? Ate, mag-tiktok tayo para papayat. Makita ko yung ano cleavage mo dyan sa YT nakapost. Ay, nako. Baka maganyan ako. Ang lutong ng chismis. Ang lutong ng chismoso. Ala, saan Bakit ba yun? may live? Sino mas chismoso? Sino mas chismoso? Hindi, kasi Tugang. Dinatay mo ako. Sige. Antayin mo mga 3 months. Ay, 2 months. Bago mag-summer. Ayan. Diyos ko. Wait lang ha. May live. Hintayin mo daw yun bago mag-summer Malapit-lapit na. Malapit na. Ilang tulog na lang. Wala na akong kinakain kundi kamote. Rodin na mo to. Kamuti. Utot ka na lang ng utot niya. Hindi ako muutot. Totoo. Hindi ako muutot. To sa karanggan host. Rodin na mo to. Nagkaroon sa tugang. And in the channel, may galaw siya. Mylene, umakyat. Si Sis Mylene, hindi. Yun ako. Diyos ko, si Mylene pa. Ayan, shoutout sa mga nandyan. Sis Rope, in the May channel. Isang buwan ako walang marites kaya. Isang buwan ako walang marites. Marites talaga. Thank you sis, Inday Root. And baba kayo may Inday Root upcoming live channel. stream kayo guys. Good vibes lang. Kasi hindi sana ako mag-live. Kailan talaga? Dik. At ikaw din, ready ka na ba sa iyong awitin? Papasahin ko. Indayro, takot ka kupre ka. Isang marites na si Indayro Top 1 to Sige, pakantahin mo ako. Okay, go ahead. Nag-mute Sige, ako. go. Auntie Codette. Go. Try natin akong umubra. Baka mamaya wala na naman ito. Tukan. And? Simulat sa pulmahan Ano ba yun? nalalaman Mayroon siyang Sis Evelyn Tugang, may galang shout out. Thank you. iiwanan mo buong Balas yung background niya. Ha? Bakit di ko naririnig? bago Asaan yung background? You're good at finding blockages, but bad at finding domain names. Rinig namin. Ang gandang stage ni Madam Press. Malakas ang dating pero walang dating. Basta kanta ka lang. Kanta mo lang. Paano ko kakanta kung di ko naman naririnig? Muna. Teka muna. Ikaw na muna, Mylene. Bakit ayaw na naman ito? Hindi makakanta. Isa lang gamit ko sa cellphone. Gusto Saka bawal ako dito. ko kumanta pero yung kanta ayaw sa akin. Oh dear. Ewan ko bakit Ayan. Okay lang. Sana all ganyan kesa may pansiksi time. Guys, patamsak po yung kay Indayro. Ayan, patamsak, wait lang ha. Taipin natin. Wait lang kasi nagpaalam kasi yung anak ko. May date daw bukas, sabi ganun. Wow, okay. May date. Hindi, may Wala kasing pasok ng mga bata bukas.
Evelyn Olase, may ganap shoutout. Bakit ayaw niya ano? Wala. Wait. Okay? Sige. Pero, di ba nag-e-echo? Sige, Auntie Odette. Sige lang. Sige lang. Hindi ako. Teka, parang nadudubli. Okay naman siya, Auntie Odette. Ha? Okay naman ha. Okay naman siya. Auntie Odette. Okay naman siya. Shoutout guys sa mga patamsak naman guys or paano naman sa nakapin. Tunggang Lolo Vix, Tunggang Evelyn Olasi. Thank you so much guys. Okay, try again. Lola Biggs, may ganap shoutout. Shout out! Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Matapos ang kilin, pag-ibig ko't damay, iwan mo ako sa lumaan. Pangako walang natupad, pagkat pag-ibig mo panay sa aking luwa. Bigo ang puso ko sa'yo'y naghahangad, o kasakit naman sinapit niya ring palad. Hindi ako laruan na iyong iwan, matapos ang tiling at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Batid ng dahan na kita ay mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't dangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iwan, matapos ang tining at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iwan, matapos ang tinig at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Salamat Tugang, and thank you everyone. Or Manay. Ay, Manay. Atugang. Auntie Codette. Guys, ay Auntie Codette yan, guys. Please support naman natin si Auntie Codette. Road to, ano na yan, 900. 900 ang subscriber niya. Ayan. Up and down. Tugang Kabsat. All the way from London. Ay, joke. I sacrificing here even my
may Say, may galang ugat din sarap. napapatid. Patrice, may galang sarap. Patrice, uy si Patrice ito, matagal ko na itong kakilala. Binago mo gwapa yung pangalan ng channel mo. May galang Nurse sarap. Ray, may galap shoutout. Thank Amazing you so much, Mami. guys. Salamat. Amazing tugang. Mega love shoutout. Type kayong kasa, guys, para mababa niyo like mo ang inyong mga bahay para magdikitan sa mga hindi makaligit. Ayan si Auntie Codette. Kabsat yan si Auntie Codette. Ay, kamsat, kabagis. Kamsat, kabagis. Ayan. May kalam siya. From Isabela, pero Yeah. nasa London. Ayan. Yeah. Lolo Bits, Ma'am Host. Ay, ito talaga si Tugang. May Lolo Bits, bagarabi Ma'am. Dagitilo ka, no? Where's my sound? Ayan. Sige, Tugang. Auntie Codette. One more, Auntie Codette. Hindi ko pala naririnig. Di pa muna si Ate Connie, no? Moni na! Ay, si Maylin. Kailan? Tagal na. Nung ano pa? Ba't wala pa siya noon? Hindi ko nakita yung sign dollars niya yun. Sa join button. Walang dyan, Thank you, sis, Nordstray Vlog. Mega love shoutout. Thank you sa pag-share. Ayan. Sige, Auntie Codette, one more song. Auntie Codette. Ba? Ayan. Yes po. Nag-changes po ako ng channel name. O, ayan. Oo nga. Remember ko yung, picture, profile mo. Patrice. We'll try. Bakit wala na naman yata ako? Patrice, thank you so much, I'll guwapa. try. Sige, Auntie Codette. Go. Ano kayang kakantahin ko dito? Auntie Codette, guys. Pa-support naman kay Auntie Online, Codette. in-store, book a personal May quote to link. discover the perfect men's luxury May timepiece. mga code kayo dun sa yung iba. Ayan. And pa-view naman guys sa sa nakapin kay Lulu Bigs TV. Ayan. Din yan, nagla-live stream. Oh, there. Simulat sa pagmamahal kita, nalalaman mo. Walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo. Akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Nung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututul ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang mintay, minahal mo ako. Ang ko bang nakikita sa aking muka? Masdan mo ang aking mata, mayroon bang luha? May nanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala, ginusto mo magkawalay, wala akong magagawa. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututul ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang mintay, minahal mo ako. Simulat sa mahal kita, nalalaman mo. Walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo. Kung akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututul ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang mintay, minahal mo ako. Kagaya ka
pag-ibig niya. Tututol pa ako. Ang kagustuhan mo, sapat na ang minsay. Minahal mo ako. Ligaya ka sa piling ng iba. At kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay. Minahal mo ako. Thank you, Tugang. Thank you, everyone. Thank you, Tugang and... Ay, Auntie Codet! Oh! Thank you, Auntie Codet. Nawala? Wala kang pasok ngayon? Wala ko pasok ngayon. Okay. Teka. Op. Tugang Evelyn Olasi. Thank you, Tugang Evelyn. Ayan. Guys, paano naman sa nakapin kay Tugang Lolo Vic? Nawala ako. Teka. Ayan, sige. Thank you, Auntie Codet, ha? Salamat. Paborito mo si Imelda Papin ba? Hindi ko alam man. At wala siguro kasi pahinga siya. Thank you, thank you. Thank you, Auntie Codet. Ayan, sige, para sa inyo. I-mute mo muna natin sa Auntie Codet na naririnig ko yung kanyang ang kanyang TV. Background. Oo. Mas malakas. Ayan. Tagalog song tayo. Thank you so much, guys. Baba kayo ng bahay para magdikitan kayo dyan. Kinukulay ng isipan, babalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi nagkulang sa kaisip sa isang magandang larawan. Ulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinatagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Nakalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Nakalimutan kahit nahihirapan mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Hindi na maibabalik ang dati nating pagsasama. Tamis ng iyong halik ay di na madarama. Kung ako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsan pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Nalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Thank you, Auntie Codet!
Rodilin, thank you, Rodilin. Ayan, type kang kasi dyan, Rodilin. Rodilin. Nasaan na type ka? Ayan, nagbabasukat is variety gloves ng kanyang bahay. Patikit naman, guys. Nakalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, hanggang dito na lang tayo. Nalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Nagtagpo, ngunit hindi tinadhana, sa atin ay hindi. Sa isa't isa. North Ray Vlogs is Anthony Pinageri, Italy. May kalang siya now. Thank you so much. Anti ko din ready ka dyan, Anti ko din ng 2 songs. After nitong song ko, ikaw na. Ayan, sige. Umakyat ka rin lang naman. Ano yan si Maylin? Sige, sige, Maylin. Huwag magdaga kung ako ay di na nakikita sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man mamahal, di ka dapat mawahala, nanatili sa'kin walang wala. Tugang Lolo Luigi. At kung hindi man lumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdanda kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang pagkain na ikaw ay aking mahalin. Huwag magamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, hindi ka dapat mabahala, nanatili sa'kin walang wala. At kung hindi man dumating sa'kin ang paano na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako
magdadam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ba kainin na ikaw ay aking mahalin. Kung hindi man dumating sa akin ang panahon, sige, tugang, na ako ay mahalin mo rin. Asahan mong di ako magdadam kahit ako ay nasasaktan. Thank you, Tugang Lolo Mix. Ayan, nandiyan na naman. Thank you so much, guys. Hindi ko maano yung ano. I don't know bakit nangyari. Sige nga, Auntie Cadet. Ayan, nandiyan na si Tugang Lolo Mix. Oh. Ayan, hello Tugang. Wala kang live ngayon? Wala. Pahinga mo ako kayo, pahinga. Baka magsawa na yung mga ako ko eh. Yung mga pumupunta sa akin. Okay. Alas po ako ngayon. Kaya pasyal-pasyal muna pag may time. Okay. O sige, ready na. Sige. Subukan natin. Ayan, may lang shoutout po sa lahat at pasensya na sa mga bigsa. Hello, dito lang. Tugang. Ay, nag-iipo pala ako. Dito lang, Tugang ha. Mega love shout. Oh, thinking about our younger years. There was only you and me. We were young and wild and free. Now nothing can take you away from me. We've been down that road before, but that's over now. Coming back for more. Baby, you're all that I want. When you're lying in my arms, I find it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I found it there in your arms. This isn't hard to see, we're in heaven. Oh, once in your life you find someone who will turn your world around, bring you up when you're feeling down. Yeah, nothing can change you mean to me. Oh, there's a lot that I could say, but just hold me now, 'cause our love will light the way. Oh baby, you're all that I want. When you're lying in my arms, I find it hard to believe we're in heaven. Your love is all that I need, and I found it there in your heart. It's too hard to see we're in heaven. I've been waiting for so long for something to arrive, for love to come along. Now our dreams are coming through the good times and the bad. You're standing here by me. Oh,
finding hard to believe we're in heaven. Now it's all that I need, and I found a love in your heart. This isn't too hard to see, we're in heaven. Ayun, tapos na. Ayun, thank you po. At salamat. May request to gang si ano, Ano pong Maylin. Maylin. hindi ko nakakita. Ay, alam mo ata yung paborito ni Maylin eh. Ano Ayan. bang Oy, paborito? mega love shoutout! Sunshine Crave. Tugang, mega love shoutout. And May, mega love shoutout, May. Thank you. Good morning. Good morning ba sa US? Good morning, no? Umaga dyan. Thank you. Ay, hindi. Afternoon na ata. Afternoon na sa kanila. Ayan. Ano bang Maylin, ano yun? Maxi, mega love shoutout. Thank you, Tugang, boss. Thank you. Ano ba yung paborito ni Maylin na tigre-request tayo? O baya? Hindi niya Stuck on you? Hindi. Ah, Ano ba, Maylin? Sige na, Maylin. Mag-type ka na dyan. Para makatulog ka na. Thank you mga tugang nandyan sa baba. Thank you sa support. Ayan. Type lang kayo kasi sa sa gustong love hearts. Sabi ni may love hearts daw. Ayan. love heart. Hanapin natin, subukan ko lang yan. Medyo mataas yan Sige tugang. Hindi ko yata kaya ito Miss Maylin. Mapapasubo yata ako nito. Kaya na tugang. Subukan ko lang, Okay lang yan. natin. Sige. Subukan natin ha. Mary Balita Vlog, mega love shoutout. Ayan, nagpaharang. Thank you sa paharang. Maxi TV. Ayan, lagay natin. Love skies, love moons, and Mars, anyhow. Not true or strong enough to take a lot of pain, take a lot of pain. Love is like a cloud, holds a lot of rain. Love us, ooh, love us. I'm young, I know, but it is so. I know what
burns you, it's so hard. Love hurts. Ooh, love hurts. Some fools way of happiness, blissfulness, togetherness. Some fools force themselves, I guess, but they're not fooling me. I know it's true, I know it's true. Love is like a light made to make you blue. Love hurts. Ooh, love hurts. Love hurts. Pagpasensya na po at hindi ko makalis na mataas kaya binaba ko na lang. I know isn't true, and no isn't true. Love is like a lamp made to make you lose. Love hurts. Oh, love hurts. Oh, love hurts. Ayun. Guys, pagpasensya na, hindi ka sa taas kaya. Ibinaba ko na lang. Di bata. Kaya naman. Ayan. Thank you, Tugang Lolo Wigs. Ayan. Request ni ating Tugang. Yahoo, sabi niya. Nandun siya sa FB and nandyan yung isa sa ano. Ayan. Alam, nag-echo tayo. Nag-echo tayo. Auntie Codette! Ayan, tinanggal ko na yung stereo ko. Okay na, Tugang? Okay na, Tugang? Sige. Okay, okay. Auntie Codette, ready ka na ba? Ready ka na ba? Thank you guys sa mga nandyan. Ako ba nag-echo? Hindi ako. Ayan. Auntie Codette, may echo ka ba? Ayan. Okay na, Tugang Lolo Wigs. Thank you guys sa mga nandyan sa baba. Shout out. Auntie Codette, ready ka na to songs. Ayan. Pastor Delphine. Sagurit 77. 777. Hello, Paki. Morning po. Ay, good morning. Mega love shout out. Pastor Delphine Sagurit 777. May, thank you, May. Salamat. Ay, may pastor tayo. Auntie Codette, ready ka na, Auntie Codette? Kapi sa bukid, Auntie Codette. Kumusta? Grabe naman po ka. You okay? Okay na, Auntie Codette, ready ka na ba? Well, the trouble is, I'm just supposed to go and Auntie Codette. check, but Wala naman. Mayroon. Sige, Auntie Codette, may open your cam. Ayan, may linting ka, matulog ka naman. Okay? You might put something in with it. Saan ba upo ko? There's another one in a week, yeah? Ano daw? May kausap si Auntie Codette, oy. Auntie Codette, ikaw na. Ready ka na ba? Ito, song mo. Ninja naman pumasok. Marites naman iba dyan. Ayan, sabi ni Maylene. Hindi ikaw, kasi ang nito, tingnan mo, Auntie Codette. Sabi niya, Auntie Codette. Ang talino talaga, Ay, nako. Auntie Codette. Kumusta? Wala kang nakamute ka. Nakamute. Pakape? Sige na, okay na. Kapi sa bukid. Yeah, Si yeah, I've cut that out. Okay na, Auntie Codette. Ready na? Yeah, don't, when I did it, when it was Wait. down there. We need, Share ko muna. have we got any wood? Got wood on board, haven't we? Ano daw yun? Yeah, we'll finish Hindi that ako. bit off out the way. Check everything out.
make Oo sure nga eh, check teka. the water. If we can get a chance, put the pump in. Ito ba yung every na-share time. ko? We Wait. haven't got time. Yeah, Hmm? that's it. We'll do it another day. That. Yes, Well, we'll try and pamangkin. get that little job at the end done. The tidy round. We're all ready Check the for a real batteries for holiday. voltage. A holiday where all the small details are taken care of. Huh? So no Turn it rush. Thank you, over. Maymay. Thank you, Papa. Salamat. Funny. Okay I'm na? looking at Love you. one of the Nakamute pa? one of the Okay na, Auntie Codet. Okay na. Ready ka na. Go na. Yeah, nakamute ba? said, whatever Hindi you ka do, nakamute. Nakamute ba? don't use second place. Use the main Auntie scene. Codet, Put hindi. in Ay. another radio. Put in one of the parts. You said if you put second place in, you'll never get it off again. He said, we've done it before. Ah, go. He said, if you put this in, Where I am now? marine grade stuff in, it comes in. But if you put it in second place, you'll never get Wait, it off. Tuga. Wait. Baba ko muna. Wait. So you put like a panel in, you know. But you want Bayan mo na. Aking pag-ibig ay para sa iyo. Ang ligaya. Teka nga muna kasi maingay itong kwan dito. Yan. Okay. Narinig mo? Narinig. Well, we've got seats on board, haven't we? Ikaw ang ligaya ko. Panaligan mo. Yeah, well, O giliw. Ngayon at kailan pa man ang aking pag-ibig di magbabago. Ikaw ay umasa rin sa subuan. I'll take the thing down to do the water filter because we couldn't get it done last time. I haven't got it. Nagugulahan ako, Tugang. I've got some blinds. Malakas yung ano. Sige na, Auntie Codet. Mag-mute ka na lang kasi mas malakas Oo. yung Kaya nga eh, malakas nagugulo yung ako ano, eh. ng kasama mo dyan. I-mute mo nga. Sige, mute ka na lang dyan. Bata mo pa, Maylin. Ayan. Kapi sa Bukid. Nawala na ako. Jolene Channel, may galab shoutout. Ayan, sige, Auntie Codet, ako na muna. Good night, Maylin. Thank you, Maylin, sa support. Wait lang. Wait lang ha. Kasi natumba na yung aking ano. Ay. My God. Wait lang. Sige, ako na muna, Auntie Codet, ha? Kasi ano yan. Mas maingay yung ano kasama mo dyan kaysa sa ano. Ayan. Yeah, okay na muna. Ang pag-ibig ay sadyang niya. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong nakialam. Basta't mahal kita kailan naman. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Nga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Pastor Delphine Saborit, thank you sa pagpapag na bahay. Kita, pagkat mahal kita, iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.
kaibigan ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo, at kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, hanggat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Ayan guys, pa-support naman sa nakapin kay Pastor. Si Sinday Rochani, auntie ko din. Kapi sa bukid, baba ka ng bahay. Tugang amazing. Thank you so much, Tugang amazing. Ayan, may second song. Auntie ko din, mag-sign ka na lang kung kung okay ka na dyan. Kung gusto mo nang kumanta, okay na dyan. Tulad ng ingay. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo, hanggang wakas di maglalaho. Pangako mo'y di magbabago. Naaalala mo pa ba, mahal ko? Kapag ako'y nag-iisa, aking nadarama kalungkutan sa buhay ko. Nais kong makasama ka hanggang sa panaginip ko. Ikaw ang aking nakikita, hinding-hindi magagawa limutin ka. Awit ko'y pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin, at pagkamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Limutan mo na ba ang mga pangako mo? Sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo, hanggang wakas di maglalaho. Pangako mo'y di magbabago. Naaalala mo pa ba, mahal ko? Ngayon at kailanman, at sa piling mo, ligaya ko'y natagpuan. Nagdulot ka ng pag-asa, tanging ikaw ang hikaya, at mapagkailan pa man tayong dalawa. Awit ko'y pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin, at pagkamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Madam Pres, mega love shoutout, Mari. Chamin na, hello, mega love shoutout. And Jerry Biscuit,
Gemini 17, mega love shoutout. Ko'y pakinggan at laging tatandaan, mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo, sinta. Ikaw ang lahat sa akin at kamamahalin, ikaw at ako sana laging magkapiling. Thank you, Cha. May love shoutout. Thank you to Gang Amazing Ma'am May. Thank you so much guys sa mga nandyan. Ayan. Nakapin si Pastor guys sa gustong dikitan. Padikit naman guys sa mga hindi pa nagkadikitan. Oy. Ayan. Tugang Lolo Bix or Tugang Auntie Codette? Ready ka naman, Auntie Codette? Sige, Di kung... Si Tulang Lolo Bix na lang. Ayan. Host, Sige. bakit parang malungkot ngayon? Kung hindi Hindi. para ready si... Hindi ako malungkot. May mood swing lang. Ako malungkot. Ayan. Ngiti-ngiti lang pag malungkot. Huwag kayong... Shout out lahat mga Auntie Codette. Ako nga, senior na, hindi pa nalulungkot eh. Kayo pa, mga bata pa kayo. Huwag kayong mamumroblema. Yung problema, dumadaan lahat sa buhay yan. Kaya huwag niyong isipin yan. Chill-chill lang kayo. Kung may kailangan pag-usapan. Pag wala, ay di wala. Masaya pa lang. Masaya pa rin. Sorry guys. Konting call lang yan, ha? Okay? Gandahan ko na lang kayo para hindi kayo malungkot. Para lalo pa lang kayo malungkot. Baby, won't you tell me why there's a sadness in my eyes? I don't want to say goodbye. Love is one big illusion. I should try to forget, but there's something left in my head. You're the one who set it out. Now you're the one who make it stop. I'm the one who's feeling lost right now. Now you want me to forget every little thing she said, but there's something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong. We're lasting for so long, but I'm not the man your heart is missing. That's why you go away, I know. You were never satisfied, no matter how I tried. Now you wanna say goodbye to me. Love is one big illusion. I should try to forget, but there's something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong. We're lasting for so long, but I'm not the man your heart is missing. That's why you go away, I know. Sitting here alone in the middle of nowhere,
Parang dalawahan yata dito eh. Hanap tayo ng isa pa. Goat, kuya. Ay, tugang. Kuya talaga. Kuya talaga. Kasi Kuya Jerry nandun na. Shout out Kuya Jerry. Sige. Ito. Doblehan natin ito. The long and winding road that leads to your door will never disappear. I've seen the road before. It always leads me, lead me to your door, the one and windy night that the rain was away. Crying for the day while we're standing here. Let me know the way. Many times I've been alone, many times I've cried. Anyway, you'll never know. But still they lead me back to the long winding road. You left me standing here a long time ago. Don't leave me waiting here. Lead me to your door. But still they lead me back the long winding road. You left me standing here a long time ago. Don't keep me waiting here. Lead me to your door. Ayun, thank you guys. Salamat po. Wait lang, tugang ha. Ay, ayan. Okay na. Wala nang ano. Eko. Mayroon request dyan na nakita ko. Anong May echo pala doon. May echo ata tayo. Auntie Codet, ready ka ba, Auntie Codet? Mayroon ano ba yan, binaliwala? Alam mo ba yan, tugang? sige. Subukan natin. Sige. Bakit Thank parang you. heartbroken yata yung may request no? Baka nga. Ayan. Tugang, Auntie Codet, ready ka sunod sa after ng song ni Tugang Lolo Bigs. Tugang Auntie Codet. Thank you. Binaliwala talaga ha. Sige. Masakit to. Saglit lang. Ayusin ko lang yung ating mic. Okay lang ba yung sound ko? Tugang? Gang. Okay. Okay lang.
Tama lang, ha? Okay. Ito po ang para sa lahat na nagmamahal at kung sino mga may request nito, pagpasensyahan nyo na. Ha? Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang na wag nang mag-alala, okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamahalan. Hahayaan mo na lumisan. Kaya tumihiling ako kay Bathala, na sana hindi na siya luluha pa, na sana hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawala na ng saysay ang pagmamahal, na kay tagal ko rin binubuo, na kay tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Eto na ang huling awit na kanyang maririnig. Eto na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Eto na ang huling araw ng mga yakap ko talik. Eto na, eto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamahalan. Hahayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawala na ng saysay ang pagmamahal, na kay tagal ko rin binubuo, na kay tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Eto na ang huling awit na kayong maririnig. Eto na ang huling tingin na dati kang kinikilig. Eto na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Eto na, eto na, ingatan mo siya. Ayun, thank you guys. At sa nag-request, sana nabigyan ko ng hustisya. Ayan, salamat Tugang, Lola. Auntie Cadet, ready ka naman, Auntie Cadet?
Thank you, Tugang, Tugang Luluwig sa ano. Okay, I will try. Sige. Wala na bang maingay dyan? Ayan. Mas malakas sa boses mo. Ayan, Kaya sige. nga nanood lang kanina yung news. Okay, I'll try to share this one. Para sa mga nagmahal ng mali. Atre. Okay, Tugang. Tusong na, diretso ha. Ayan. Maxi, thank you, Maxi. Nay, wait. Hindi pa na-share. Sige lang. Ito. Check mo nga kung may sound yan. Si Auntie Codet. Naka-ano pa? I-ano-on mo muna. Mayroon? Wala pa, kasi hindi pa naman naka-ano. I-click mo muna yan na ano. Okay. Ahora. Right or wrong, I'll be with you. I'll do what you ask me to. Open cam, Auntie Codet. Okay? Open cam. Okay? Yeah, oo. May sound wala. Open cam ka. Mag-open cam ka. Open cam. Mayroon. Hindi mo ko naririnig. Tugang Auntie Codet, please. Hello? Hindi tayo naririnig na Auntie Codet. Hello! Hindi mo ako narinig? Naririnig kita. Ako ang hindi mo naririnig. Oh, mayroon na. May sound ba? May sound. Okay, kasi hindi kita naririnig eh. Magnyaw ka kung na mayroon. Okay lang. Mag-open cam ka. Mag-open cam ka. Saan na ba ako? Okay. Open cam ka. Hindi talaga ako naririnig. Okay, try ko ulit. Ayun. Hallelujah. Okay, try ulit yung kwan. Mayroong dating. Okay. Mag-o ka pagka may tunog, Tugang. Tugang. Yes. Right or wrong, I'll be with you. I'll do what you ask me to. For I believe that I belong by your side, right or wrong. Right or wrong, it's gotta be. Always you, always me. What you take me alone to be with you, right or wrong. If it's right for me to love you, it can be wrong for me to share. If you will say you love me, my life with you I'll share, right or wrong, day by day. All my love all the way. For I believe that I belong by your side, right or wrong. If it's right for me to love you, it can't be wrong for me to care. If you will say you love me, my life with you I'll share, right or wrong, day by day. All my love all the way. For I believe that I belong to be by your side, right or wrong. Tugang, mayroon ba yan? Mayroon, Tugang. Thank One you, more. Tugang. Ito pa isa. Okay?
Ito yung isa. North Wales. Para naman sa sobrang nagmahal. Wala ko tunog yata. Tugang, wala akong tunog. Antikodet, mayroon. Teka muna, tanggalin muna ito. Parang wala ako North Wales. Tugang, accept. Wala pa. Ayan. Okay. May tunog ba dyan? Mayroon. Tugang, antikodet, mayroon. Hindi mo naririnig. Hindi ko alam kung bakit hindi mo kami naririnig. Oo nga. Nawawala. God. Naguguluhan ako, Tugang. Ano nangyari? Mayroon naman sound, antikodet. Anan, ihawasok mo na, teka muna. Tugang, teka nga muna mo, Tugang. Ibaba ko muna itong kanta. Parang nadudoble yung pandinig. Tugang, maglasong muna ako. Lastusong. Okay lang. Lastusong. Nakalimutan ko. Sige, last song. Sige, thank you so Ikaw much. naman muna, Tugang. Naririnig mo ba ka? Naririnig kita, antikodet. Okay. Di mo kami marinig. Haranahin ko si Antikodet para makarinig siya. Hindi ko alam kung bakit. Wala na tayo. Siya muna dyan. Up mo muna ako. Sige. Ka muna. Haranahin ko si Antikodet para makadinig. Ganun ako. Ganun makaranin. Sige. Lolo na. Ikaw ang buhay, puso'y sa iyo lamang, tanging ang iyong larawan, aliw ng pusong nagmamahal. Dahil sa'yo
buhay ang daigdig. Pawang lahat ay may awit. Yaong bukid, maging hangin, sila'y naiinggit. At ang batis ng pagsuyo ang siyang dumadali. Pag-ibig na kay tamis, di magmamaliw sinta. Kahit ako'y tuluyang maglaho sa mata, kailan pa man sumpa'y di mag-iba, magpahanggang sa wakas, mahal kita. Pag-ibig na kay tamis, di mamaliw sinta. Kahit ako'y tuluyang maglaho sa mata, kailan pa man sumpa'y di mag-iba, magpahanggang sa wakas, mahal kita. Ayan, makakarinig niya si Auntie ko dito. Ayan, guys, maglalasong po ako, ha? Guguluhan kasi akong pandinig. Parang nagiging tatlo. Ah. Kaya yun. Gumasundan. Ayan, guys, maglalasong po si Lolo Vigsa. At magpapatulog pa ng apo. Ayan, para po sa lahat. Sa pagpata ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko, simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, nandito na ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo. Ngumingiti ng pusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong, nag-aalala noon kung may magmamahal sa'kin ng tunay.
lumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, nandito na ikaw, ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Niyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito, at nasa isip makasama ka ang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, nandito na ikaw, ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, nandito na ikaw, ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Pag-ibig ko ikaw. Yan, no. Thank you, Tugang Lolo. Wala pa ako naman. Ayan, salamat sa Nina Ariola, Mega. Thank you. Auntie Cadet, ready ka na ba? Para magtapos na tayo. Maria Mega Love Shoutout. Mai. Thank you, Mai. Thank you. Ang aga pa. Ano pa ba? Paano tayo magkakarinigan? Paano tayo kakanta kung ganyan ang ano mo? Di ba Oo nga. tayo, Tugang? Ewan ko ba itong akin? Pagkakuan, parang nagtitriple kasi. Nagtitriple. Hindi ka lang sanay na, may naririnig. Parang nagtitriple yung pandinig ko. Hindi ko nasusundan yung kinakanta ko. Lola ka na talaga. Auntie Cadet. Abuela ka na. Lola ka na talaga. Ako muna kakanta. Thank you, Tugang Lola Bigsa. Salamat talaga. Bibilog. Baliktad pala yun. Kasi nga, itong Nakakainis ka, Auntie Cadet. Hindi ka na makarinig. Tapos, hindi ko makabasa. sabi ko, Tugang, bakit ang mo ako? pangalan niya, Lulubig. Ikaw naman, Big Lulo. Hindi ka na Nagkabaliktad yung tawag nila sa'yo. Yung mga apo ko, tawag nila dito sa matanda dito ay Big Lolo. Kung siya naman kasi, Lulubig. Baliktad. Atakin kami sa'yo? Ano ba yan? Di ba, Lolo Biggs, Tugang? Atakin tayo si Auntie Cadet. Hindi siya makarinig. Tapos hindi ko siya makabasa. Ano? Kailangan ko na yata ng hearing aid. Atakin ako sa'yo. Hearing aid na. Ay, Auntie Cadet. All day. Check up tayo bukas. Oh my goodness. Alam ko muna ako. Ano ba yan, Tugang Lolo Biggs? Bibilog. Bibilog. Papalitan yung pangalan ni Lulubig. Bibilog. Sabagay, tama naman siya. Bilog naman talaga.
Tulo yung tiyan ko. Salamat. Ay, natawa talaga ako. Naluluha na ako sa'yo. Uy, Baka hindi ko nakayanin dito. atakyan tayo dito. Ang high blood. Aray ko, Diyos ko. Okay lang yun. Baby lang. Ayan. Auntie Odette, bye-bye. Bye-bye po sa lahat. Tugang bye-bye. Okay, thank you so much. Tayo lang ang masaya, tayo lang tatlo. Okay lang. Aray ko. Auntie Odette, pinatawa mo ako. Kanina na ako. Bye-bye talaga. Thank you, Tugang. Ingat, Tugang. Salamat sa pag-akyat. Thank you, May Tugang. kabag tuloy ako. Ay, naku, Kabagan tuloy ako. Ewan ko sa'yo, Auntie Odette. Bukas sabi ano, dyan sa kasama mo, magpa-hospital kayo. Magpasika. Kaya nga, kasi sabi niya kasi sino yan? Sabi ko si Lolo Beg. Ikaw naman tawag nila sa'yo, Big Lolo. Baliktad. Baliktad. Ay, Tugang Maxi, may shout out. Thank you, Gawa Papa. Ayan, sige, ano na lang siguro tayo, 21 minutes. To, inihap lang ako. 1 minute. Kung kinakabagan ng... Ayan, sige, kanta ako. Ako kasi, Auntie Odette. Kanta. Sana'y ika'y magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hagkan at yakapin? Oh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang dugo. Thank you sa 11 million, guys. Maxi, thank you sa pag-stay, guwapa. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Bano Vlog, thank you, Tugang. Kalipas ay ibabalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Nangati ang puting buhok mo? Thank you. Good morning. Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Tugang MM, thank you, Tugang MM. Bano, may galang siya, nag-unat-unat pa po ko sa'yo. Sige lang, Tugang, mag-unat-unat ka lang dyan. Mag-unat-unat ka lang dyan. Maxi Bell all na kita. Ayan, lablabin mo yan si Maxi. Can be Ay, Auntie Odette, mag-ready ka dyan, ha? Dalawang song. Gawin natin 2.5 hours itong live ko. countries and Uy, hello! Ann Hartman TV. May galaw shoutout pa. Thank you. Welcome to my live stream.
Ayan, bigyan kita ng jacket. Thank you, guwapa. Type kang kasa para madikitan ka dyan. Ayan, dikitan mo yan, ano ba, no? Si ano, Ann Hartman TV. Parang Australia siya. Nila Portsberry. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muli kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magis na lahat ang tislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanan ko na. Basta sa kama kita, walang magagawa. Lahat ay maiyaan sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Type kang kasa, guwapa. Hindi ko dito. Hindi ko dito talaga. Ayaw kasi, hindi ko dito. Sige, maglaro ka dyan. Thank you, guwapa. Hiling, sana ay ikaw na siyang mananatiling kasama ko. May bata akong kasama. Kung mawawala lahat sa buhay ko, maglalaho. Basta't kasama kita, anti ko na walang magagawa. Lahat ay maiyan sa'yo. Basta't kasama kita, anti ko din walang kailangan pa. Wala nang hanapin pa. Basta't kasama kita. Para sa'yo, anti ko din. Thank you, Ann Hartman. Guwapa, type kang kasa para mababa ni Nay ang bahay. Para madikitan ka dyan. Basta't kasama kita, anti ko din, lahat magagawa. Lahat ay maiyaan sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita, anti ko din. Walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama ko si anti ko din. Ayan. Thank you so much. Anti ko din. Thank you sa pagsama sa akin. Anti ko din. Diba? Parang naglaro lang kami ng anti ko din. Uy, Ann! Invite kita Saturday and Sunday. Or Saturday siguro. May live ako on Saturday. Ayan. Sana makapunta ka uli, Ann, ha? Ayan. Anti ko din, ready ka na ba? Tusong. I will try. I'll try. I will try. Sige. Ito ay when I was 15 years old. I will Ay, naku. try this one. DC talaga, no? Thank you, Tugang Lola Bigs. Yung nga lang ito ay ano, saan na ba ito?
Thank you, guwapa, ha? Thank you, Ann. Okay. Naririnig mo ba to, Gang? Naririnig kita, pero hindi mo ko talaga naririnig ang tikodet. Ha? Kaya nga, sabi Ayun ko magka. Nawala daw antok ni Tugang lulubig sa'yo. Oh my God. Ako kanina naluluha na ang lulubig. Kaya lang napatawa ko ni Auntie Codet. O diba? Kaya nga ako nga, Ayan. pinabagan. Thank you, Auntie Codet. Dahil napatawa mo ko ngayong gabi. Thank you talaga. Ayan. Kahit hindi mo ako naririnig. Ayan, ipin ko yung bahay ni Ann Hartman. Guys, palablab naman lulubig, Tugang. Palablab naman sa kanya. Ayan. 79 pa lang ang bahay niya. Please, support naman natin, guys. Ang ano. Ako rin, I need banana. Please. Ayan. Wait lang ha, ipin ko lang. Thank you, Auntie Codet, ha, sa pagsama sa akin. Kaya nga. At kay Lulubigs. Thank you din sa pasensya. Ayan, mahaba na kasi pasensya ko, Auntie Codet, ngayon. Kung hindi, ay nako. Lalagay ko yan. Tuman ko yan yung sinasapatos. Dugtungan mo pa. Kasi minsan talaga maiksi. Ayan, pero mahaba-haba na yan. Ayan. Guys, pa-support naman guys sa nakapin kay Ann. Ayan, palablab naman 79 pa lang kanyang bahay. Baka naman. Ayan, malapit na tayong end. Para hindi tayo mabutan ng mga nabutan na nga tayo ng Pilipinas. Hindi, sige Auntie Codet, ready ka? Good vibes na. Ito nga. Sige. Pero ewan ko ba ito? Nawala antok ni lulubig sa'yo. Ay, nako. May sabi mo naman na may tunog. Mayroon. Sabi mo naman kung may tunog. Mayroon, oo, mayroon. Thank you everyone. Auntie Codet need bananas. For each moment of tears, I still had my souvenirs. Cherries in a pocket full of dreams. I could hold, I could feel, keep pretending they were real. A long time after lovers stayed away. Now a picture of you I had cherished so true. Even kissed till I'd seen you again. But when I've been crying today, through my memories away, something died as I cried for my broken souvenir. So I reached for the sun, find a place I belong. Now you're one of my broken souvenirs. Tugang. Thank you, Tugang. Sa palakpak, so I'm sure may tugtog. If you need me again, there's no way you really can. Busted pieces never make a hole. And if you leave your room, and so in the afternoon, try to see where all the pieces flew. It was hard to get on, since my memory's gone. But if you ever see me again, well, I can. I've been crying today, through my memories away. Something died as I cried
can I reach for the sun? Find a place I belong. Now you're one of my broken souvenirs. Now you're one of my broken souvenirs. Baby, you're one of my broken souvenirs. Thank you sa palakpak. It means may tugtog. It means may tugtog. Ayan, one more. Tugang Auntie Codet. So, Thank you. ito yung pangalawa. Ela. Francis PH TV Vlog. Nag-live shoutout. Thank you for coming. Ay, Kuya, ay, Tugang. Ay, Pastor. Delphin, thank you po sa sa pagdidikit ng mga dyan binababa ni Nightbot. Ano ba yan? Ayan si Ann Hartman TV, guys. May Yan, 79 pa lang yung banana niya, please, or mangoes para, dikitan naman natin. Ayan. Shoutout sa mga nandyan pa. Sige, Auntie Codet, one more. Parang wala siyang Sis walang Indayo lyric. Channel, thank you sis sa pag-stay. Tugang walang lyric ba yon? Tugang may tunog ba yon? Oo, meron. Ha? Meron. Sige, Sure. another song, Tugang. Oh, ito. As long may tugtog. Meron. Kanta ka lang. Look out through the window. That big old moon is shining down. Tell me now, don't it remind you of a blanket on the ground? Remember back when love first found us? We'd go sleeping out of town, and with love beneath the moonlight. Banyog din, naglalakaraw. I'll get the blanket from the bedroom, and we'll go walking once again to the spot down by the river where our sweet love first began. Just because we are married don't mean we can sleep around. So let's walk out through the moonlight and lay the blankets on the ground. Oh, remember how excited we used to get when love was young. That old moon was our best buddy. We couldn't wait for night to come. Oh, you know you're like me. I know you love me like I am. Just one more, I wish you loved me. On the blankets on the ground, I'll get the blanket from the bedroom, and we'll go walking once again to the spot by the river where our sweet love first began. Just because we are married don't mean we can sleep around. So let's walk out through the moonlight and land the blankets on the ground. So let's walk out through the moonlight and land the blankets on the ground.
Thank you, everyone. I don't know if I have sound. Mayroon. Kahit hindi mo marinig, may sound. Ayan. Thank you, Auntie Cadet, ha. Salamat. Hindi ko nga Welcome, naririnig. Madam Eugene. Mega love shoutout. Good morning. Ayan, guys. Si Ann Hartman, guys, nakapin sa mga hindi pa kadikit. 79. Gawin nyo naman 85. Sa mga nandyan. Ayan. Sige, Auntie Cadet. Go tayo. Sige. Hanggang Bira 10:30 po da. lang ako. 10:30. Tugang bira. Bira Bira. na. Bira. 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 Good vibes lang tayo. Oo nga. Sige. Practice lang yung boses. Ang mahalaga mayroong boses. Ann Hartman, thank you sa pag-stay guwapa. I've been passing time, watch the trains go by. All over now, lying on the sand, watching seabirds fly. Wishing there would be someone waiting home for me. Something telling me it might be you. It's telling me it might be you. All around, looking back as flowers go walking past. All around, wonder how the man and what seeming lost. If I found a place, would I recognize the place? Something telling me it might be you. Glenda Ishikawa. It's telling me it might be you. So many quiet walks to take, so many dreams to wait, and with so much love to me. I think we're gonna need some time. Maybe all we need is time. And it's telling me might be all of my life. Oh, Ohio, Tugang. May kalam shoutout. Tugang Glenda Ishikawa. There's so much more no one's ever heard before. Something telling me it might be you. Yeah, it's telling me it must be you. And I'm feeling it will just be you all of my life. See, it's you I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you. Tugang Maria Monaco, Sis Glenda, good morning. Ayan. Auntie ko, ready ka na ng songs?
After ko. You're the king and queen of hearts, only when the music starts, all my dreams come true. When I dance with you, promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight. When the lights are low, I'll never let you go. Coronation, I'm the king, you're the queen of hearts. Loading ako ulit. Time will pass and tears will fall, but someday we'll both recall my months of this golden memories. Sige lang, ito pa doon. Mag-last tosong ka na. You're the queen of hearts. Nagpintas si boses ni Aden. Thanks po. Kapsat pala si Pastor. Thank you, Mai. Ay, thank you, Mai, sa support. On a night that I'm afraid would never end. No, it's not my imagination, or a part of the orchestration that was here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. In a dream that we dance forever, in a wish that we made together, on a night and I prayed would never end. No, it's not my imagination, or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. Ayan, Auntie Codet, mag-last tosong ka na, Auntie Codet. Ayan, tamagyan na tayo. Naka 2.5 na ako. Thank you, Mai. Os presento a María. Auntie Codet? Ready na, Auntie Codet. At tusong Auntie Codet. Thank you tugang nga sa pagsama sa akin. Uy, wala ata dyan. Ano bang nangyari? Auntie Codet, nandyan ka ba? Mag-e-end na tayo pag hindi ka na nagkanta dyan.
Wala nang tao. Wala na, hindi ko dead. O sige. Ay, nandiyan. Pwede ako, Sige, last two song. pwede ako kumanta ng isang Ilocano. Yeah, oo. Okay. May Ilocano dyan eh. Si Pastor ata, Ilocano. Kabsat. I will try this Ilocano kahit di naman tayo marunong. May tunog ako tugang. Meron. May nakabukas ka ata. Nakabukas ka. Wait. May nakabukas. Nag-e-echo. Nag-feedback tugang. Ayan, wala na. Okay. Sige, ante ko. Para dagiti Ilocano, apo. Nagalab shout. Lipatin kang tikunat ngem saan Tanairwa mag-ayat ana isang sangayan Ayat akinalikaguman Naipaay mo Budno pakaragsakat Uray awan ka malaglagit ka Dagidila dawamin na makikita Dagidinalway nga inangaw ta Tumrem lulwa Tunggal mapanunot ka Agnanayon nga ay ayatin ka Ipatpategen pudno adungdungwen ka Uray pay no imadayo ka Tinmanaw ka adi nagpakada Magudas man day tuyag ko Agmay-may sa kato'y puso Urayawan ka malaglagit ka Dagidila dawam inak makikita Dagidinalway nga inangaw ta Tumreng lulwa Tunggal mapanunot ka Agnanayon nga ay ayatin ka Ipatpatigyan pudno adungdungwan ka Uray pay no imadayo ka Timanaw ka adi nagpakada Magudas man day tuyag ko Agmay-may sa kato'y puso Shout out for Ilocano Para dagiti Ilocano ako Minsan lang tayong makarinig ng Ilocano Salamat sa palakpak Ewan ko kung may sound Agnanayon nga ay ayatin ka
Pimanaw ka, adi nagpakada. Magodas man, daytoy biyag ko. Agmay-may sa kato'y puso. Ay ayatan ka, ipat-patig ken pudno adungdungwan ka. Uray pa'y no imadayo ka. Pimanaw ka, adi nagpakada. Magodas man, daytoy biyag ko. Agmay-may sa kato'y puso. Thank you. Thank you sa 10 million in the house ni Tugang Bicolana. English naman, yung lumang kanta ni Eddie Peregrina. Favorite ko ito nung araw. Ito ay favorite ko nung araw. Nung bata pa ako. Ito. Sana ba ito? Yung Don't Say Goodbye. Asong ito, Tugang. Ewan ko kung may tunog ako dyan. Kailangan tikadet, may sound ka, may sound. Pero hindi mo talaga ako maririnig kahit magsabi ako dito ng may sound ka. Kaya nga, naririnig. Mayroon. Okay, Don't Say Goodbye. Thumbs up na lang ako ng dalawa. Shoutout sa mga bagong pasok. Plastic Orocan, may galaw shoutout. And Kati Ramos, may galaw shoutout. And sino pa ba yung bagong pasok? Din Moyeta, Yahoo Team Tinker. Ayan, may galaw shoutout sa mga dyan guys, sa mga bagong pasok. 10 million na house. Thank you so much. Thank you. May thank you. Tugang Eugene, thank you. Uy, Tugang ay Kuya Pastor. Lamat po sa pagdikit dyan sa mga binababa ni Nightbot. Thank you. Thank you. Sige, Auntie Cadet, go. Okay. This is my last song, Tugang. But I don't want to Thank you. say Cheers daga po, Ramsak Manay, Maray na Agatabi. Uy, good morning, Maray na Agaman sa imo, Maray na bang isa mo. Ayan. Marina Mangge. And This is my favorite song when I was young. Hold me tight, don't say goodbye. I want to be with you tonight. Don't say a word. Just hold my hand. Just stay with me. Don't say goodbye. Stay with me. I Say love goodbye. you. Meron ba ako, Tugang? Mayroon! This heart of mine just beat for you. Will always be the only one until I die. Don't say goodbye. When you're with me, I'm not afraid to face the world. There is a clue. Hold me tight. Don't say goodbye. I want to be with you tonight. Don't say a word. Just hold my hand. Just stay with me. Don't say goodbye. When you're with me, I'm not afraid to face the world. There is a clue. Hold me tight.
don't say goodbye. I want to be with you tonight. Don't say a word, just hold my hand, just stay with me. Don't say goodbye, just stay with me. Don't say goodbye. Galing naman ang Tikodet. Bagong-bago daw ang kanta mo ang Tikodet. Ganun ba yan? Ganun ba yan? Bago ba yan? Luma lang ba yan? Luma na nga Ang yan. ganda! Ang ganda ng lyrics niya. Ayan. Lumang tugtong na yan. Nung panahon ni Kuko. Don't say goodbye, stay with me. Anong title nun? Ang Tikodet. Pag-aralan niya ni Tugang Eugene. Ha? Anong title? Alin? Ang kinanta mo. Pasensya na kayo guys, kami magkarinigan. Kaya nga eh. Lahat sa mga pumasok, plastic oro can. Thank you. Tugang generator ko lang. Kanta ng hindi ko na yun. Anong title? Don't say goodbye. Don't say goodbye na. Sige. Ayan, maglalastosong na ako guys. Thank you sa mga pumunta. Jeros, thank you ha. Salamat. Ayan, salamat sa mga nandito, nagpunta, na nagtamsak. Thank you so much sa pagsama sa akin. Ayan, kita-kita tayo sa Sabado guys. Sa akin, live stream. At good morning sa mga nasa Pilipinas. Salamat sa pagpasok. Ayan, sige. Ako na muna. Ay, may echo ako. Para sa inyo guys. Echo talaga sa Tikodet. Hindi na ako nag- Tapos ka na host. Last tusong ako, Tugang. Cry the tears. It's right. I was confused, not knowing my mind. I sold my soul. You hold it back for me and held me out and give me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. Barnaby Abria. And I can't believe it's true. I can't believe it's true. I needed you, and you were there. And I never leave. Where should I leave? Afraid of who? 'Cause I finally found someone who really cares. Shoutout sa mga bagong pasok from Helen B. You held my hand when I was cold, when I was lost. You took me home, you gave me hope. When I was at the end and turned my lies but into truth again, you even called me friend, gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal.
You needed me. You needed me. You needed me. Thank you, Ann Hartsman TV. Uy, guys, masupport naman kay kay Ann Hartsman. Ay, ba yun? Hindi ko na pinapasa. Ayan, guys, 79 ang kanyang bahay. Please support naman natin, guys, bagong kaibigan. Ayan, 79 pa lang. Thank you, guwapa, ha, sa pag-stay. At sa mga nandyan. Ayan. This is my last song, guys. Para sa inyo. At sa mga kaibigan ko dito sa YT na hanggang ngayon, nandito pa rin. At yung mga wala na, basta kaibigan ko pa rin kayo. Andito lang ako. Ayan. Thank you so much, guys. Napagod na sa YT. Thank you. Thank you so much. I love you all, guys. Thank you sa support. At Nicolette, thank you so much sa pagsama sa akin. And Tugang Lolo Lips. Para sa inyo. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you. And should I never go away, when I close your eyes and try to feel the way we do today, and then if you can't remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me, for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Thank you, invite kita sa Saturday, 6 p.m. Pinas time. Loving me. Now there's so much more I see. And so by the way, I thank you. And then for the times when we're apart, and just close your eyes and know the words are coming from my heart. And then if you can't remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me, for sure. That's what friends are for. In good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me, for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. Tugang Janelle and Kurt, thank you. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me, for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Kate Ramos, thank you, guys. Thank you so much. And sa grupo ni Sis Helen Valencia Spain, thank you. Hindi ko na maisa-isa. Thank you so much. And sa Team Tugang at sa lahat ng mga team na pumunta, thank you so much. Goodbye, everyone. Good night. And Good see you night. on Monday. Pakiport naman yung premier ko bukas. Hindi natin napabati ko. Hindi re-remind lang. Sige. Bukas na lang. Ayan, Sige. Thank you, guys. Bye-bye, everyone. Good night.
Good morning. Bienvenidos al curso de composición 1. Bye. Soy Ingat kayong lahat. Gabriel. God bless. See you on Saturday.